Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Maaksyong umaga ho sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ho ng Miyerkules, Hulyo 29, 2020. Sumasa inyong DWCM, Aksyon Radyo Balita. Kasama ho ninyo yung mga nito, Aksyon Hikab na Pasyon, sa kalan po ng ating partner, Aksyon Jeric Pasiliao. Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Pangasinan pumalo na sa 213. 5 panibagong kumpirmadong kaso na itala kahapon. Driver ng mga pampasaherong sasakyan sa Region 1 wala pa raw natatanggap na ayuda mula sa LTFRB. Ito, good news mga ka-aksyon. LTFRB, nakatakda na raw na payagan ang 50% operation ng mga PUJ units sa lalawigan ng Pangasinan. Babae na nagtatrabaho sa Metro Manila, pang-8 COVID case sa bayan ng Calasiao. Para naman sa ating mga police reports, lalaking suspect sa kasong pagnanakaw, kalaboso at panloob sa isang bahay sa bayan ng San Quintin, iniimbestigahan. Para naman sa ating balitang pambansa, health system ng Pilipinas malapit na raw maging kritikal dahil sa patuloy na pagdami ng COVID-19 cases. Ayat Bayanihan version 2.0 lusot na ho sa Senado. Balita naman sa ibayong dagat, Democratic Party mayor sa Amerika hiniling na matanggal ang mga federal agents. Para naman sa ating balitang showbiz, Lisa Dino handang makipag-usap umano kay Celine Pialago ukol sa MMFF. At sa sports news, Floyd Mayweather Jr. muli na namang may patutsyada kay Manny Pacquiao. Muli ho mga ka-aksyon, sumasa inyo DWCM, Aksyon Radyo Balita. Kasama niyo pa rin po Aksyon Hikab na Pasyon sa ating Master Control na riyan, si Aksyon Nathaniel Hovero. Para sa ating mga balita ngayong umaga sa balitang lokal, nadagdagan pa ng 5 panibagong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Pangasinan. Ito po ay ayon sa Provincial Health Office o PHO. Batay sa pinakahuling monitoring report ng PHO kagabi, pawang asymptomatic o hindi nakakaramdam ng kahit anong sintomas ng COVID-19 ang mga pasyente maliban na lamang sa isa na taga-Urdaneta. Kabilang sa mga panibagong kaso ang isang 38 taong gulang na lalaking residente ng Barangay Polong Binmalay, 44 na taong gulang na lalaki na residente ng Kantanang, Urdaneta City, 26 na taong gulang naman na babaeng residente ng Barangay Dilan Paurido, Urdaneta City, 43 gulang na babaeng residente naman ng Barangay Bukbok East Aguilar, 21 taong gulang na babaeng residente rin ng Barangay Bukbok East Aguilar. Sa kabuuan, mayroon ng 213 o 213 na kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Pangasinan, kung saan 35 sa mga ito ay pawang mula sa lungsod ng Dagupan. Sa ngayon ay nasa 78 na ang active COVID-19 cases sa Pangasinan, habang 125 naman ang nakarecover, habang nananatili pa rin ang bilang na mamatay sa bilang na 10. Ihatid sa inyo ng Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Samantala mga ka-aksyon, 4 na buwan na raw na naghihintay ng ipinangakong ayuda ng gobyerno ng mga driver ng pampublikong sasakyan sa Region 1. Pero hanggang ngayon ay wala pa ni isa sa kanila ang nakakatanggap nito. Ayon kay Mr. Bernard Tulyao, ang presidente ng Alliance of United Transport Organization Province-wide o AutoPro Pangasinan, na mula nang magpatupad ng community quarantine at mabanggit ang sinasabing ayuda para sa mga naapektuhang driver, nagpabalik-balik at panay umano ang follow-up nila sa Land Transportation Franchise and Regulatory Board o LTFRB. Pero hanggang ngayon ay wala pa rin ang hinihintay na tulong. Base anya sa record na sa Region 1, ang huling financial release daw ng LTFRB at ng DSWD ay naganap sa Region 7. At nangyari pa raw ito 3 linggo na raw ang nakakalipas ayon kay Tulyao.
Bagamat sinabi ni Tulyaw na nagpapasalamat pa rin sila sa gobyerno dahil sa naiisip na tulong sa mga tsuper, hindi naman anya naging malinaw ang pahayag dito ng Pangulo patungkol sa transport sector. Magugunita sa kanyang ikalimang State of the Nation Address o SONA noong nakaraang Lunes, sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na iimbestigahan niya kung bakit natagalan ang pagbibigay ng ayuda para sa mga driver ng PUJ. Samantala, para sa mga commuters, mga ka-aksyon na good news ho, pupulungin ngayong araw ng Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB ang mga transport groups kaugnay sa plano nitong aprobahan na ang 50% operation ng mga public utility jeepneys o PUJs sa bawat rota sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Mr. Bernard Tulyaw ng Autopro, halos 500 pampublikong sasakyan nang bumibiyahe sa buong lalawigan ng Pangasinan sa ngayon. So, dito naman sa Dagupan at nearby municipalities, parang ang downtown is nasa 15 na unit ang bumabiyahe. Ganun din sa Sisay, Lucao. Tapos sa Bunuan, umabot na sila ng 50 na jeep. Dito naman sa Patikan Siaw, meron na tayong 26 units na bumabiyahe na dagdagan din. Tapos, Andares, ganun din. So, kahapon, Dinagdag pa ni Tulyaw na ang ayon umano sa LTFRB, sa August 1 daw ay madaragdagan na ang bilang ng mga maaprobahang rota na bibiyahe. Magkagayon man, mananatili raw ang 50% passenger capacity ng bawat unit. Sa ngayon, maganda naman daw ang kita ng mga namamasada pero may pakiusap pa rin sa kapwa transport president na pa-extrahin umano sa kanilang jeepney units ang iba pang mga driver. Nanawagan din ito sa mga kasamahang operator at driver na kaunting tiis pa at makakapasada na rin daw ang mga ito. Sa ngayon, kung may mga transaksyon sila sa LTFRB, dinadaan na lamang daw ito sa online dahil naka-lockdown pa rin ang San Fernando City, La Union hanggang July 31 kung saan naroroon ang regional office ng LTFRB. Nakapagtala naman ang bayan ng Kalasyaw ng panibagong kaso ng COVID-19. Ayon sa opisyal na pahayag ni Mayor Joseph Arman Bauzon, ang COVID patient ay nakaramdam ng sintomas kaya nagpasundo ito sa RHU personnel at itinakbo sa paggamutan. Isinailalim din ito sa RT-PCR swab test kung saan ay positibo ang lumabas na resulta. Siya ang ikawalong COVID case ng bayan ng Kalasyaw, isang 34 anyos na babae mula sa barangay Banawang. Mayroon daw itong travel history sa labas ng trabaho dahil nagtatrabaho rin ito sa NCR at direktang nakasalamuhang isang katrabaho na una nang nagpositibo sa COVID-19. Kasalukuyan naka-confine sa R1MC COVID Treatment Facility ang COVID patient. Agad namang isinasagawa ang contact tracing sa mga nakasalamuhan nito upang maiwasan pa ang pagkalat ng sakit. Magsasagawa rin ng disinfection sa lugar at sasailalim din ito sa special concern o lockdown kung kinakailangan. Nakiusap naman si Bauzon sa publiko na laging mag-ingat at tumalima sa panuntunan at paalaala ng pamahalaan upang makaiwas sa virus. Samantala naman mga kaaksyon sa bayan naman ng San Quintin, isa ring 39 anyos na lalaki ang naging ikatlong positive case ng COVID-19 sa naturang bayan. OFW umano ang pasyente at siya ay asymptomatic. Kinuhanan siya ng swab test noong July 21 sa kanyang pagpunta sa Maynila para magpa-medical test. At July 27 naman lumabas ang kanyang resulta na nagsasabing siya ay nagpositibo sa COVID-19. Naka-isolate ngayon ang pasyente sa isang isolation facility sa Metro Manila. Samantala, ang kanyang mga contacts naman sa bayan ng San Quintin ay kinuhanan naman ng rapid test at kasalukuyang naka-quarantine. Sa lungsod naman ng San Carlos, hindi basta-basta ang pagsakay sa mga pampublikong sasakyan ng mga commuters doon. Sa common terminal ng naturang lungsod, pinapapila ng maayos ang mga pasahero at kinukuhanan pa nga raw ng temperatura at pinag-fill out ng contract tracing forms bago makasakay ng jeep papunta sa lungsod ng Dagupan. Layunin nito na magkaroon ng mabilisang pagtukoy sa mga nakasakayan sakaling isa sa mga pasahero nito ang magpositibo sa COVID-19. Bago rin tuluyang sumakay ng jeep, sinisigurong naibigay na ang bayad ng mga ito nang mabawasan na ang contact sa mga drivers. Samantala, bumaba na ang bilang ng nahuhuling drug personalities habang nakasailalim sa community quarantine ng lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Mr. Richie Camacho, ang Assistant Provincial Officer ng PIDEA Pangasinan, naging matumal umano ang aktibidad ng drug personalities dahil maraming checkpoints at ipinagbabawal ang paglabas kung hindi umano mahalaga ang kanilang gawain.
Ang kanilang mga nahuhuling high-value targets o HVT kamakailan ay pinaniniwala ang mga sumugal o gumawa ng paraan para maipagpatuloy ang kanilang negosyo at magkaroon ng kita. Ito ay sa kabila pa rin ng mahigpit na seguridad ng pulisya. Ibinahagi naman ni Camacho na ilan sa mga na-discover nilang modus ng drug personalities ngayong may pandemya ay ang pagbibiyahe ng pagkain sabay ang paglalako ng illegal na droga. Aniya, para makalusot sa border checkpoints ay nagpapakita ng IATF ID at goods ang ginagawang props upang makapasok sa lalawigan ng Pangasinan mula sa Metro Manila ang ilang drug personalities. Sa kasalukuyan, dahil sa pagluwag ng community quarantine ay nakakatanggap na muli ng impormasyon mula sa publiko ang PIDEA. Malaki umano itong tulong para mahuli ang mga nagbebenta at gumagamit ng illegal na droga. Hinikayat naman ng ahensya ang komunidad lalo ng opisyal ng barangay na maging mas mapagmatsyag at tumulong pa sa pagsugpo ng illegal na droga sa lalawigan ng Pangasinan. Aksyon Radyo. Police Report. Para naman sa ating mga police report, nahulog na rin sa kamay ng mga otoridad ang lalaking matagal nang pinaghahanap dahil sa kasong kinasangkutan nito sa lalawigan ng Pangasinan. Nakipag-ugnayan ang Season Police Station sa Baguio City PNP para maaresto ang suspect na nakilala bilang si Glenda Estacio, 31 anyos, lending collector at naninirahan sa Barangay Kauringan Season. Nahuli ang suspect sa Uwabak, Cannon Road, Camp 7, Baguio City. Napag-alaman na kabilang sa top 10 most wanted list sa municipal level ang suspect. Kinuli ito sa bisa ng mandamiento de arresto o warrant of arrest mula sa korte dahil sa kasong qualified theft. Kasalukuyan na nakapiit ang suspect sa himpilan ng pulisya. Samantala, iniimbestigahan ngayon ng mga pulis ang nangyaring panloloob sa isang bahay sa bayan ng San Quintin. Nagreklamo ang caretaker ng bahay na pag-aari ng isang Shirley Arquiero na residente ng Barangay Karayakan. Ayon sa Barangay Kagawad, nagulat ito raw nang mapansin na sira ang doorknob ng dalawang silid sa bahay at kalat-kalat na umano ang mga gamit. Wala namang napansin na forced entry sa lugar ang mga pulis. Ayon pa sa karagdagang investigasyon, wala rin daw nakitang nawawalang gamit doon. Patuloy pa rin ang investigasyon ng otoridad sa naturang insidente. Samantala, abangan po ninyo ngayong umaga sa ating balitang pambansa. Health system ng Pilipinas malapit na raw maging kritikal dahil sa pagdami ng COVID-19 cases. At Bayanihan version 2.0 lusod na sa Senado. Detalye ng mga balitang yan sa pagbabalik ng DWCM Aksyon Radyo Balita. Diyan lamang kayo, saglit lang to. Isang dahilan kung bakit lumipat na sa Aksyon Radyo ang mga taga-Dagupan at taga-Pangasinan. Kasi lagi silang nangunguna sa mga balita. Kasi That's right, folks! Ang DWCN Aksyon Radyo ay kinikilala ngayon bilang news leader ng mga taga-Pangasinan at ng mga taga-Dagupan. Mga aksyon at mga pangyayaring nagaganap dito sa lugar natin na hindi agad naiulat sa DWCN Aksyon Radyo Pangasinan. Kaya isang cambio na lang, number 1. Pangasinan News Leader, DWCN Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo